Hello guys, Lovely Jen here and welcome to my channel. Gumagawa po ako ng mga educational videos at video tutorials para sa streaming and vlogging tech. Kung gusto nyo po ng mga ganyang uri ng videos ay kung maaaring huwag kalilimutang mag-like, mag-subscribe at i-ring ang bell na yan para maging notified po kayo sa ating mga susunod na uploads. So this time guys, nakakamiss naman kayong lahat. So ngayon, ibahin muna natin mula sa ating educational videos at video tutorials ang ating gagawin sa vlog na to. Ito ay tungkol sa unboxing. Ayan. So, dumating ng ating parcel from Shopee again. Ayan, Shopee. At ang nag-deliver ay ang JNT Express. So, ayan. So, bago natin bubuksan, don't forget the proper protocol. So, mag-disinfect muna tayo. So, ito in-order natin, guys. This is sa tingin ko, ang hirap maghanap ng ganito ngayon. Mahirap maghanap. So, ano nga ba to, no, guys? Ano nga ba to? Ito ay para sa mga mahilig maglaro. And kung excited ka nang malaman kung anong laman nito, guys, intro muna tayo. So, itong ating i-unbox, guys, ay ang favorite color nating pink. Ang hirap niyang hanapin actually. Yung item na to, yung kulay niya, ang hirap hanapin sa Shopee. So, kung sa iba kayo bumibili at makikita nyo to, well and good. Pero ako kasi sa Shopee lang ako bumibili kasi isa po akong Shopee affiliate. Ayan. So, may mga commission tong maliliit tayong commission, guys. So, kung gusto nyo pong bilhin yung item na to, nandun po sa link natin, sa description natin. At i-click nyo lang po yan pag gusto nyo pong bilhin yung item. So, huwag kayo mag-alala, guys. Hindi naman po ako kikita dun ng malaki, no? Commission lang po makukuha ko sa bawat item po na bibilhin ninyo na pinopromote natin dito sa ating YT channel. So, ito na yun, guys. Bubuksan na natin yung product. So, hopefully, magustuhan nyo at makabili din kayo ng sarili ninyo. Lalo na sa mga gamers dyan, watch out for this product. Here, guys, papakita natin lahat ng details at yung kanyang itsura. So, let's go! I-unbox na natin tong product na to. So, ngayon guys, since PC yung gamit ko, so ito, una natin siyang iti-test gamit yung kanyang wire. So, i-control natin siya through wired controlling.
Gagamitin na natin yung ating controller kung paano siya gagana, tulad ng sinabi natin kanina. So, nag-vibrate na siya, nararamdaman ko mag-start na kasi. Ano pa yan? Ayan, so gumagana na siya guys. Ayan o, nakaka-navigate na tayo gamit yung ating controller. So, good. Uy, may ipit ka pa eh. Oops, di ko bigla. Tapos di ako sa kabila. Bilisan mo, nahuli ka na. Where's the door? Open the door. Uy. Ako, uy. Wala na. Ito tayo. So, yun guys. Okay na siya. So, okay po yung ating nabili from Shopee. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle.